8 hours later. What's up mga kabarkada? It's nice to be back. Salamat sa nag-connect ng internet sa akin. Tagal-tagal din ako nawala sa pagbablog. So ngayon, nandito na ako. Mukbang ulit tayo. And sa mga bago dyan, paki-subscribe naman. Then, paki-click yung notification bell para updated kayo sa aking mga bagong bidyong mukbang. So, paano guys? Sana natin. Mayroon tayong bangus na daing. Tapos, mayroon tayong chicken sausage. Mayroon tayong chicken adobo. At mayroon tayong nilagang baka. Siyempre, hindi mawawala yung pansit canton. Guys, simulan na natin guys. Magkakamay lang tayo ha, malinis to. Wow! May mais. Yun o. Baka talaga o. Yan, ribs. Ribs. Sarap. Yan. Pampatulak. The best.
it's nice to be back. Mm. Mm. Wow. Sarap. One eternity later. It's nice to be back. So, yo, what's up mga kabarkada? Welcome back to my channel, Elever Baudi. Kung di nyo pa ako kilala, subscribe nyo na yan. Wow! Sarap. Medyo natagalan ako guys. Dahil naglipat kami ng bahay. At ililipat pa yung internet namin. Medyo almost 2 weeks and 3 days. Di ako nakapag-YT.
So ngayon, nandito na naman tayo. Sa awa ng Diyos, nakabalik. Sari-saring kwela, lugar, kalukuhan, patawa, gagawin natin. So, ito muna yung panimula o intro ko, mukbang. Kung gusto nyo maabang sa susunod na mga vlog ko, click nyo yung notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videong gagawin at i-upload. And maraming salamat sa nag-sponsor nito lahat. Mga bago kong kapitbahay. So, see you in my next vlog. Bye-bye! Oh my God!